Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Pasaway, pasaway, pasaway. Please, walang away. Kumaway, kumaway, kumaway. Lahat ng pasaway. Bueno, maray na hapon. Maray na hapon sa mga pasawayon dyan. Mga tao ka narapas sa lansangan. Kumusta po ang kabos? Kumusta po ka mga tugang sa Premier, Segundo, asin Tercer Distrito Canalbay, Ka nakahiga, bilog na probinsya Canalbay. Maray na hapon tabi sa indo mga tugang. bumangon at maligo na kundi ay magsisisi ka. Huwag Sa kuyang kamawutan na kamagabos, nasa trangkilong sitwasyon tabi mga tugang. Ano? pasaway, pasaway, pasaway. Harayo sa ano man ng mga pigi-isip-isip. Sumaya, Ka dipisilon baga mga tugang pag ang kalaban mo, ang isip mo. Di ba? Dahil ka pakaturogon pagkabanggi. Kaya happy lang. bilang Happy lang. Dahil paka-stress sa buhay. parating. Di ba? Welcome na po sa programang Pinky on Mo Baby. Aldaw po kita ni Webes. Sa pangaran po ni VP Henry Maceda. Kita po ang mag-iniba-ibangon niya na pagkahapon. Hindi Ako po mga tugang si Joshua Bino. pasaway, pasaway, pasaway. Bako man po pasaway. Konti lang. Konti lang. Ano? Piga. Di man Jiro maputi ng pando ko. Di man nagulpi kang pulo. Kaya pag iliin ko sa monitor maputi. Di man. Digde. Garo nagulpi kan kuan kan pulbo. Gari ka na nga espasol. Aron do ka na ng espasol. Pigiling-hiling ko so tama mo nang gitsutara mo ni ni Direk Edwin. Ang comments ako ni Direk Edwin Jerome Kasodma, Kuya John. Panagprograma ka ngayon, dahil ka magparadoko. Natata daw nga ang Bicol International Airport. Natata daw ang Alubo, ang Barangay Alubo, Candaraga, Albay. Bicol International Airport pa lang. Speaking of buhok mga tugang, alam daw nindo na ang pagpagunting pa lang, Jerome, Kuya John, pirang bisis ka magpagunting sarong bulan. Mga saro lang, bako marabas magtubo ang buhok mo. Jerome, mga pirang bisis ka sarong bulan magpagunting. Dawa. Ako, man, minsan tulad sa sarong bulan. Na ako, kay po ako magpagunting, lalo digi sa gilid. Ang buhok mo kaya, siya gilid na sana. Kay po ako magpagunting, tangani nang maglibil-libil ang buhok ko. Di ba? Kitang mga lalaki databi ko yun. Di minsan, kung maisipan sanang magpagunting, saka sana, kung bako pandok tapurok na ang itsura mo, dahil ka magpagunting. Di ba? Pero palan mga tugang, ang pagpagunting may iba-ibang mga emosyonal na rason. Yugo-yugo naman ko yun. Pati na sila pagpagunting kaya, may mga hugot pa nga. Pero sa ibang tao pala mga tugang, actually, ang pagpagunting sa inda may meaning. Kuya John, lalo na kadaklan sa mga girls, may meaning para sa inda. Or minsan sa mga lalaki, ang mga lalaki minsan, kung maisipan sana saka, kunday kunyan ang pandok, garo ka na ngayon pandok tapurok. Ano din doon tapurok? Ano ba tapurok ko John? Ang tapurok,
iyan ang apod sa muya, kaparehas iyan kan tamban. Tamban, lawlaw, tapurok. Ano yan, parehas yan dyan sa muya sa first district. Natatanaw ko si natatanaw ko si Ma'am Pita. Gari may darang ko niyan. May special delivery so Alice Corner. Oy, kung gusto rin daw mga togang kichil taho, doon ka mo sa Alice Corner sa or yogon mo pahiling ka tabi, magkiling ka din siro sa camera yan. Ayan. May gusto kong bation. Wala. Thank you. Matibayin si Ma'am Pita talaga. Chilled taho mga togang. Kung gusto rin doon chilled taho, yaon sa EM's Barrio. Diyan pasiring sa may Bicol University College of Engineering. Di ba? Si Jerome may sadiring paragunting maski pera talibre, ta paragunting sa ama. Kasi, kung hapoton mga ako, sir, kung pero imbes ako magpagunting, dawa ngayon oral daw, magpagunting ako. Ang ama ko ngayon, barbero. Diba? Pero, ang kunyan, ano nga po kain ang pagpagunting palan, para sa ibang tao ko yun, may meaning. Diba? Matibayan si Ma'am Pita Pacres, nag-distribute na kanchil taho digdi sa DCGB. Libre, yugunwaan. Matibay talaga si Ma'am Pita Buda. Si Ma'am Angela Pacres, kan Alice Corner, Marina Hapon. Para da mga tugang sa iba, ang pagpagunting may meaning pala, may ibig sabihin, may rason emosyonal kung nata nagpagunting ang sarong tao. Yugunwaan. Kung para sa ibang tao, basta-basta sana, kung maisipan sa ka, sa ibang tao, may ibig sabihin. Kamo mga tugang, may ibig sabihin ba sa indo ang pagpagunting nindo? May ibig sabihin? Pwede ka mo mag-comment tabi mga friends sa tuyang Facebook Live, DCGB News Online live na po ang programang Pinky on Mo Baby. O kaya naman sa kuya pong cellphone number 0966-537-2351. Pwede po kamo dyan magpaabot din sa indong mga mensahe buda reaksyon. Besa na po kamo mag-text na matanga, tapos mangumusta, maghapot kung nagkaon na ta. Para res kita ka. Pagkaririmati kita kaan. Diba? Ikatabi, Maria Sarmiento Batalyer, dyan sa Castilla, Sorsogon. Watching da si Madam sa Sugoy, Castilla, Sorsogon. May meaning tabi para sa imo, Madam, ang pagpagunting mo. Maray na hapon, sir. Watching po, Office Vice Mayor of Daraga. Sabi ni sa Gift Concern. Wow, si Vice Mayor Labruis Kandaraga. Dudangog sa mga taga Vice Mayor's Office Kandaraga. Diba? Maray na hapon kay Vice Mayor Labruis Kandaraga Albay. Budat sa iyang mga staff. Sa iyang mga pag-iririba dyan sa Vice Mayor's Office. Diba? Si Eddie Jadi, shout out po, watching from San Vicente, Castilla, Sorsogon. Buda si Homer Realista Lola. Good afternoon everyone. Joshua, pakigreet man si Mama. Birthday niya nga na. Si Tia Lading. Lola, salamat. Diba? Birthday ngayon ni Mama niya, pero Lola. Yeah, si Tia Lading Lola. Ang ina ni Mr. Homer Realista Lola. Birthday da angon yan. Birthday. Matindi talaga sa chill tao da ni Madam Pita kang Alice Corner. Napapa-approve si Kuya John. Pag commercial, tirawang ko man ni Kuya John. Kamo tabi mga tugang, may meaning ba ang pagpagunting nindo? Pati nga pagpagunting. May hugot ngayon. Joshua Bino ngayang ini. Watching from Cabiao, Nueva Ecija. Si Cecil Nebriha de Leon. Nakaabot pa palang kita Kuya John sa Nueva Ecija. Maligang hapon kay Cecil Nebriha de Leon. Diyan da mga tugang sa Nueva Ecija. Sa bagay, nakaabot nga kita sa abroad, sa Qatar, Kataraning, Imperial Court, Buda Barangay Rizal, Buda Barangay Binanwahan. Ang pagpagunting da pala ng mga tugang, may ibig sabihin para sa iba. Di ba? Kapag sinabi na mga tugang na gupit, karaniwan da ang ibig sabihin, baka ngayon nagpapagayon.
nagpapagwapo o kaya nagpapaayos kan itsura ang sarong tawo, di ba? Pero palan igwa no minsan ang ibang tao na emotional na rason kung nata nagpapagunting ang nasarong tao, bako lang da mga tugang sa physical na aspeto, kundi para i-express ang sa iyang namamati hali sa iyang mga experience sa buhay o kung ano man ang mga pinag-agi-agihan tabi Kuya John, 'di ba? Sabi ni Phil Balila Jr., maray na hapon po pogi. Pag nakakaba sa akong pogi, gari nagiinit ang pagmati ko. Pilingiro ka nga. Maray na hapon po pogi Sir Joshua. Pagpagunting pangdagdag pogi points. Oh, yun man ang gat, Kuya John. Pangpapogi da. Di ba? Pabati po kay Jervy Malaga and Mama Bing Kankulyat Daraga Albay. Sabi ni Florilyn Liagono Adana. Number 1 da tabi Kuya John. Na rason ko nataan sarong tawo nagpapagunting. Di ba? Para da mga tugang mapataas ang self-esteem. Ano ang self-esteem? Tiwala sa sadiri, Kuya John. Para da mapalangkaw ang tiwala sa sadiri. Di ba? Minsan da kaya maaari, dati ay mababa ang tingin niya sa kanyang sarili at gusto niyang maramdaman na maganda rin ngaya ako. Kaya siya nagpapagunting, nag-aayos kan sa iyang itsura, Kuya John, which is nothing wrong man. Di ba? Mali mo, yung rason niya, na minsan, baga, ang iba masusupgon. Di ba? Masusupgon. Kaya minsan nagpapagunting para at least mapalangkaw an sa iyang, an sa iyang self-esteem. Ang paghiling mo ang tiwala niya sa iyang sadiri, maging presentable man siya. Di ba? Which is kita baga tingin mo tama yan usually, lalo kung makikipag-date ka baga Jerome, alangan makipag-date ka, gari ka nataorok ang pandok mo. Di ba? Para da maging presentable o kaya maglangkaw ang hiling niya sa sadiri niya. Di ba? Kumpara sa tuya, ang pagpagunting basta-basta lang para sa ibang tao, pwede da tabi mga tugang na ang dahilan para da mga tugang masabi niya man na ako palang niya, magayon man palang niya ako palang niya, pugi man palang niya ako pag bagong gunting. Kaya oral daw, sige pa, oral daw palang niya, sige pagunting. Nagpapagunting na ang sarong tao, magabat na ang pagmati kan payo, lalo na ang babae. Shout out sa Salugan, Kamalik Albay, sa family ko dyan, sa Nebreha family. O tama ko John, pag sa ibang babae pa lang, takong halabaw na ang buhok, gari magabato naman. Mananggad sa pagmati. Ako, namati ko naman iyang kaito. Pilingiro ngayang angas ngayang ini. Di ba? Ika, Shara, magabat ang pagmati mo, paghalaba na ang buhok mo. Paghalaba na ang, nagapagunting dang sarang babae, pag magabat na sa pagmati niya, tahalaba na ang buhok niya, magabat ba ang buhok? Iyo, magabat ang buhok, kaya palan si Kuya John minsan, nagkikirad pag naglalakaw. Magabat, sabi ko, tabi Shara, minsan, magabat sa pagmati, paghalaba na ang buhok. Iyo, kaya da pala nagpapagunting ang ibang babae. Ako kaya, never ko yan namatian, ina magabat ang buhok. Nahiling mi si Jerome. Magaba, ano ngaya? At nga lakaw ni Jerome tagari, ikang-ikang na ngaya. Siguro ngaya, magabat na ngaya ang buhok na. Oy, sa barkada ko, sa Puro 4 kan San Jose, Malilipot Albay, ang kilabot ng mga kulihiyala, Kuya John, si Mark Evan Bansagalisbo. Ini si pading Mark Evan, pag nagpagunting ini dyan sa Lods Barber sa Purok 3 kan San Jose, Malilipot, aram ko nang ibig sabihin, anniversary na naman nila, mansari na naman nila, makikidate na naman. Pero sarap pang ibig sabihin tabi Kuya John, kung nagpapagunting da ang sarong tao, dahil sa pag-ibig, natry mo na ni Jerome, dahil minsan ang sarong tao broken hearted, kaya siya nagpapagunting
sign da iyan mga tugang nin pag-move on. Iyo, dahil pa na-experience ni Jerome. Dahil pa na-experience yan. Sabi, Sir Joshua, sabi kang barkada ko, pag bagong upaw, naging tao man giraray ako. pag bagong gunting ba ko, John, pag minasabat ka ba, taraman, naging tao ka man giraray, at anong pagiling mo sa kuyang salbatana ka? Diba? Naging tao man girayon kaya ako. Diba? Sabi na ang pagpagunting palang Jerome, dahil minsan sa pagiging broken-hearted, diba? Kapag nasaktan sa pag-ibig, maraming tao ang nagpo-focus sa self-improvement bilang paraan ng paghilom. Halimbawa, tabi Jerome, iniwan niya ngaya ako, kaya ngayon, nagpagunting, nagpa-makeover, dahil gusto kong ipakita sa kanya kung ano ang nawala sa kanya. Yugo naman. Kuya John, pag nagsawatan ka mo, bago kang gunting, hi, ako nga pala yung sinayang mo. Kaya pala dami minsan, nagpaguntingan sa ng tao, minsan dahil sa pagiging broken-hearted, Kuya John. Diba? Dahil sa pagiging broken-hearted, sign da mga tugang nin pag-move on. Kaya nagpapagunting. Pag nagpakalbo da po, Sir Joshua, nagbagong buhay na daa. Iyo, mananggad, Kuya John, ang iba baga, bisado rin to si Baby Ama, si Ruben Padilla. Pag minsan na pa, nagpakalbo, nagbagong buhay, mananggad, ako, nagutubod man ako dyan, Kuya John. Ako pag galimbawa, lalo kang college ako na medyo may buhok-buhok pa ako, unyang kaya bira ako magpagunting ta. Lugi ako, Kuya John, mabayad akong 70 pesos. Ang guguntingon sa kuya, di iton man sana. Sabi nga ni kang duman sa paguntingan, pag nagdangadang na ngayon si Joshua, priority ta ngaya, bilog ngayon ang bayad, pero 50% ang gunting. Ako nagtutubod man dyan, Kuya John, kaya ito. Gari, pag may something na bago, or may natapos sa kuya, alimbawa, tapos na ang semester, gari mo ako magpagunting para fresh start naman. Diba? May mga meaning pa lang talaga iyan. May mga meaning pa lang talaga ang kunyan, ang pagpagunting. Number 2 mga tuwag na rason, yun na yan. Ang pagpagunting minsan dahil sa pag-ibig or dahil broken-hearted ang sarong tao. Arugban ka mo kayan, mga tugang? Ha? Ika, Madam Lyra Santilises, arog ka man kayan? Na-experience mo ng magpagunting dahil broken-hearted ka? Ay, madali nang magkapandok na kamo ni Papa Henry, sabi ni Lyra. Madali na paraan. Number 3, Kuya John. Minsan, nagpapagunting da ang sarong tao. Shout out po kay Konsyal Randy Realubit, sabi ni Cecil Nebriha de Leon. Kay Konsyal Randy Realubit. Sabi digdi, Kuya John, dahil sa social pressure o kaya komento ng ibang tao, di ba? Madalas naaapektuhan ng mga tao ang emosyon ng isang individual. Ang mga komentong tumaba ka o pangit ka na ay nagdudulot ng insecurity. Kaya da ako yun gusto tulos may gustong pagubago tulos sa diri ninda. Nagpapagunting or kung anong makeover ang gustong gibuhon sa buhay ninda dahil da mga tugang sa social pressure o kaya komento ka ibang tao. Kaya palanday ka basta-bastang magtaram na mas nga barkada mo, di mo pwedeng basta-bastang sabihan na nagtaba ka ngaya, kuminanos ka ngaya paghilingon, day palang iyan pwede, Kuya John. Di ba? Day mo kapot kung anong mamamati niya, magsala, magkahampangan ka mo, nag-uulok-ulok, pero pag nagtalikod na, baka may na-feel na siyang insecurity, baka itong tinaramo ang magkausa para magbaba ang hiling niya sa sadiri niya.
Di ba? Kaya kita minsan, maging maingat kita, maski sa mga barkada palang tabi, Kuya John, ano, dahil ka basta-bastang magkomento ng mga makakakulog na bagay, armin do mga tugang ang 10 seconds rule. Di ba? Armin do ang 10 seconds rule. Dahil ko matandaan, kung sa event ako, kung sa event ko ininadangog, pero natandaan ko siya, ining 10 second rule na pigsasabi, na kung ano man daang bagay sa pandok, sa itsura kan sarong tao, na day kayang ayuson sa laog nin 10 segundo, much better ngayon na day mo tulos-tulos na pagtinohon, day mo tulos-tulos sabihin direkto duman sa taong ito. Diba? Ano ang halimbawa? Anong halimbawa? Ngaya, guruluhon ngaya ang buhok mo. Sukriyaman daw ngaya yan. Ang pagsukri ba nga mga tugang, kayang gibuon within 10 seconds. Diba? Okay pa ngaya yan. Pero sa mga bagay na day kayang resolbahan sa laog ng 10 segundo, magdawang isip ka muna bago mo direktang sabihin sa sarong tao. Halimbawa, ano nga yan nga ngipon mo ta? Surungal? Di ba? Dahil man kayang ayuson within 10 seconds, kaya dahil mo na muna pag di mo direktang sabihin duman sa taong ito, tabaka iyo mga tugang ang mag-cause ng insecurity sa buhay niya. Di ba? Iyo ang mag-cause para maghababa ang hiling niya sa sadiri niya. Halimbawa, sabihan mo ki, matabaong ka na ngayangon yan. Di ba? Ano nga yan na mata mo nga ta, kirat? Ano nga yan na ngudoy mo ta, siring ka ni? Di ba? So mga bagay da mga tugang na day man kayang resolbaran sa laog ng 10 segundo. Magduwa-duwa kang sabihin iyan sa sarong tao ta. Baka negatibo na maray ang dating para sa iya. Pero kung sa mga bagay na kaya man sa nang pakarayon tulos-tulos, iyan, okay da po yan. Pwede ka panganing tumabang sa iya para maayos o mapakaray. Halimbawa, guruluhon nga ang ano mo, ang buhok mo, gurusot, ano ini, salala nga ang pakabutonis kang bado mo, or kung ano man na bagay na madali sa nang resolbahan, iyan, okay lang. Pero sa mga bagay na, kumbaga, defect, o di man masabing defect, o kaya sa mga bagay na flaws kan sarong tao, na di man kayang tulos-tulos resolbahan, di mo da tulos tabi mga tugang, direct taon ang sarong tao, baka makulugan siya. Diba? Lingaw ko lang kung, basta yan ang pick-up na 10 second rule, lingaw ko lang kung saan ko siya nadangog, pero gari seminar yan tabi ko John, na sagkod mo niyan, tandaan ko. Diba? Number, sa'yo na kita. Sir JJB, good PM po, tig-iling taka DCGB online, ikaman giraray, para gari nag 21 years old, yugon moan, dahil man ako pabor sa nagpaupaw ta broken hearted, para sa kuya, experience ko po. Love, happy, inspired, God bless all over the world, sabi ni Sir Jeril Aranya. Dahil na experience ni Sir Jeril na ma-broken hearted, ini kaya, may tsura man talaga ining lalaking ini. May tsura man talaga ini si Sir Jeril. Di ba? Or, ang iba man da mga tugang, nagpapagunting para sa self-validation o paghahanap ng papuri. Di ba? Gustong maramdaman ng tao na napapansin at hinahangaan siya. Ini man sa mga, KSP. Kulang sa pansin. Di ba? Nagpapugi ang sarong tao. Gusto niya man na maumaw siya kan iba. Or, ang iba naman tabi mga tugang, bilang, paagi, o kaya nagpapagunting ang sarong tao dahil sa pagbabagong yugto sa buhay niya. O, kapag may bagong simula, halimbawa, graduation, trabaho, break up, bagong taon, o ano pang mga okasyon, basta, ang hashtag nila tabi mga tugang, bagong ako. Ayos man ano? Ayos man. Ay, iyo, araw kayo niya, ako mananggad kayo ito. Kuya John, pag gari may bago sa kuya, may gari baga, new chapter of life,
minapagunting ako kan tagari fresh start baga. Pag tapos ng kan semester o kaya exam, pakita sa exam, diretso pagunting. Basta iba kaya talaga may meaning, may emotional na rason kung nagapagunting ang ibang tao. Kung para sa iba basta-basta lang, sa iba pala may meaning iyan. Kuya John. May meaning pala iyan para sa iba. Sa ito mga to, ano ang meaning kang pagpagunting nindo? Sabi ni Cecil, shout out kay Konsyal, ayun na, pala, Randerielo Ibitkan, Salugan, Kamalig, Albay. Asin kay, yun na, si Phil Balila, okay na, nabasa ta na ang sa iyang, ang sa iyang comment. So, yan tabi mga tugang, naagyan ko lang kasubago, ang pagpagunting pala ko John, may iba-ibang mga rason. Diba? Depende sa kung ano ang namamati kan sarong tao. Yao na si Derek Edwin na mapurmaon si Derek. Ako, napansin ko si Derek Edwin ko John, poon kang nagparapasya rin sa Katanduanes, kang pagbalik digdi sa Albay, pirminang mapurmahon. Naka-short, naka-sapatos, sneaker. Pirminang mapurmahon si Derek, pati ang ika Derek, ang pagpagunting para sa iyo may meaning? Ano? Ang pagpagunting may meaning pala. Anong meaning ng pagpagunting mo? Papugi! You go. Pagunting. Tagal din mamarag kapugian. Pag lang pagunting ka, makadulag sa kapugian mo. Teka, paraduko. Iyan naman talaga. Ganyan naman, pipakulog mo naman ang buot ko. Abay naman katugang, taon-taon, mabalik kita sa iba pang pagre-restorya. Alas 3:39. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Getting married this year?
Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby Nippy and Henry. Pasaway, pasaway, pasaway. May public service digdi, Kuya John. Kumaway, kumaway, kumaway. Hali sa sarong concerned citizen. Kung sisay manda po sunadagusan, kan mga nakabuing mga hayop sa Albay Park and Wildlife. Iuli na sa nadaa. Kerek man palanso Albay Park and Wildlife, Kuya John. Ano? 18 mga hayop tabi mga tugang ang nagadan dyan sa Albay Park and Wildlife sa Barangay Bugtong. Bakit eto ka nakahiga, tikit mata humili. 18 mga hayop so nagadan dahil sa Super Typhoon Uwan. Tapos igwanin na sa 32 mga tugang ang nawawara. Nagpakadurulag tabi ano? Walang away. Kumaway. Nagpakadurulag ta ang nangyari pala sa mga kulungan na salwing na ano ini matindi talaga. So mga kulungan mga tugang na salming inumbalan mga tugang ning mga nagkaturumbang kahoy. Kaya nagkaburuhi sa ibang mga hayop. Ang kinamarayan sa natabi Kuya John, taday na nakadulag na mga yaraon pa man giraray sa mga delikado na mga hayop. So leon, so tigre, buda so buwaya. Takon ang nakadulag ko ta Kuya John buwaya, madalion hanapon kun hain. Sain nga ya, boss? Sain nga kwaon? Sain nga hanapon? Alam na nindo kung sain hanapon. Diba? Alam na nindo kung sain makukuha. Kung sabi na, kompleto pa man duman sa mga may isog na mga hayop. Ta usually, pag may nakakadulag kayo dyan mga tugang na mga delikadong hayop, nag-red alert man sinda. Diba? At siyempre, delikado yan, mga kadulag. Kundi, kompleto man na mga tugang sa mga may isog na mga mga hayop dyan sa Albay Park and Wildlife. So, iba lang ang mga nakadulag. Diba?
Kung sisi man sunod dagusan, ipagbigay alam sa mga otoridad. Ano? Sabi nga ni Kasubago. Una, kung ngayon nakadulag na ngayon sa mga buhaya, dayman da. Yaon man giyaray. Sabi nga ni Presidente Marcos, hahabulin na namin kayo. Sabi ni Presidente Bongbong Marcos. Sa'yo mo na yan, President. Kung habulon, rikas-rikasan ang dalagan. Madali hanapon sa buhaya. Sabi ni halaka nga ya. Nasabutan tulos ni, ibaga, aram mo tulos kung saan, pero dyan tabi mampita sa Albay Park and Wildlife. Marita na nakadulag sa mga suliyon dyan buda sa Tigre. Marita na nakadulag. Ito, dipisil ito. Diba? Bati, ano ang kataning kang Albay Park and Wildlife dyan, Derek? Kung di ako nasasala, ang kataning kang Albay Park and Wildlife, so Albay Provincial Jail, buda so BJMP facility, tapos sa Inuta naman, so DepEd Albay Provincial Office, buda tennis court. Yung mga tabi ko yun, iyo ang mga kataraning yan, ang bila, nagpakaralaog. Kompleto man kompleto sa mga alas, sa mga buhaya, sa leon, sa tigre, sa mga maisog, areglado man ang sitwasyon. Nakadulag lang siya. 32 ang nawara ko yun. Tas 18 sa nagadaan. Kairak pa. Dahil nakaligtas sa mga hayop sa sa hagupit ni Super Typhoon Uwan. Di ba? Salamat tabi Mampita sa sa chilled taho. Matindi talaga. Buda kay Madam kay Madam Angela. Say na nga nito tabi Mampita so suba ko nindong bago nindong branch sa Sagpon. Ang aram kong Alice Corner, so di sa may sa may Palaog Casabio College of Engineering, sa Ames Barrio, sa may Bicol College, testingunin to mga tugang, chilled taho, kan Alice Corner. Sabi ni Bossing Noel Manalo, bako man madali mahanap sa buhaya, tas sa mga buhaya nga ni, aram kon hain, dahil nadadakop. Para karo nga ni Bossing Noel. Iyo mga diba? Actually, dipisil man talagang dipisil madakop Kuya John kung nag-auyok-uyok ka man sa nang dadakopon mo. Ang buhay tabi nasa lawas, di ba? Sabi ni Alvin Oy, dahil katabi magparaduko, nakikita, tama si direktor. Bubloy pag wala si BPN, maringani yaon si Sir pa siguro, Mr. Jusyo. Magandang hapon tabi sa'yo. Kung lahat, bago kay Director Edwin, mapakapiyan. Kahit ito, nagpapakapi si Direk. Ngunyan, sana pero may antig mapakapi. Diba? O ito nga niyo, nag-rop na kan, kan soft drink si Director Edwin. Diba? Masiram ang chilled taho. I-try ko man tabi Mr. pa siguro. Yung tabi Mr. Alvin Oy, kung mamili ka sana kung saan, dyan sa Ames Barrio, o kaya duman sa may Bicol College kan Sagpon. Makarawon talaga si si Bossing Noel Manalo. Bueno mga tugang, so naghahanap kay BP Henry yaon mga tugang sa top level management conference sa Tagaytay tabi Kuya John. Diba? Ang top level management tiripon iyan mga tugang, konferensya iyan kan mga station owners, may mga station manager, mga basta mga kumbaga mga high ranking official kan mga KBP accredited stations tabi Kuya John. Taon-taon po iyan na event na iyan. Diba? Kaya kita mo na ang nasusugo
na magprograma mga tugang kada hapon sa Pinky on Mo Baby. Sundo mga tugang ako sa Aldaw na Sabado. Huwag kang pasaway, Diba? Sundo ako sa Sabado. So, hanggang sa Sabado, magdarang-dangungan lamang kita pagkahapon tabi Kuya John. Mag-churot-chirismisan lamang kan mga pangyayari sa palibot. Bueno, kami Kuya John, ang kaibahan si Kuya John sa technical, si Jerome sa IT, si News Director Mar de la Cruz nasa pagpahingalo patabi mga tugang Pero nawalat dyan, so ano ini? Three Little Angels. Si Nicole, si Shara, buda si Miss Jenny. Bueno mga tugang, sa pangaran po ni VP Henry Maseda ang regular nitong kaibahan sa programa. Ako po sa intong nakaibaan sa piringkian ngunya na hapon. Ako po si Joshua Bino. Salamat, manay na hapon. LCC, get ready for non-stop treats, mega discounts, and huge savings at LCC Supermarket. Spend your bonus wisely with the biggest payday treats of the season. November 14 to 16 only. Come join the celebration and make your payday unforgettable. But wait, there's more. You still